Guys, part 2 tayo. Part 2 guys. Bigyan ng ating video. Bilisan mo nga, hanapin namin. Sige na, sige na. Nanganin niya ba? Hindi. Muna yata ini. Muna yata madiretso ini. No? Ini, ikaw yan mo na. Oh, yun na na. Oo, yan. Ayan na. Hindi medyo. Medyo na yun eh, oh. Nanganin niya na yung tatas. Huwag mo tayo. Baba itong doon na. Baba mo pag-iya. Kinubutok niya. Yan, yan. Yan, may giw. Yung malikal ko dun. Oh, lawa na ako. Pasalamat sa kayo. Kaya hindi 4 eh. Itong diretso mo ito ini. Hmm? Eh? Mang Kepwing kamu? Mang Kepwing? Jalan eh? Bab? Mang Kepwing! Ano yan? Double. Udah tang todo na. Tagkirti. Oh, yan.
Kami tambag juga tangan. Alam mo. Doon ka. Ano ba nakain? Tawa. Ito ko yun. Parang bagyan. Yan, alala na. Naya ka mo. Naya ka din na. Okay. Ano na? Tama na. Kung nakita mo na sabi, nakita mo na sabi yun ito. Sabihan mo kang biya, yak milakwang mo, baka lang anita ma-therapy. Nakita mo na sabi. So, kung pa rin mo. Magkatatamak pa rin mo. Punta ka pwede. Teka ka. Yan mo na, alam mo na. Oh, nakakari. Alas ka mo ko dyan. Alas ka mo, kutan. Alas ka mo. Sarap din eh. Tingin pa rin eh. Hinga ko na. So guys, tapos na yung kanyang lower limb, upper limb, and lower limb exercises na ginagawa natin as part of the program. So yan, susundan mo naman tayo sa ating last part, yung ating tinatawag na digital therapy program. So gagawin ito sa ating most patients para makatulong for the speedy recovery. So hindi lang po hilo, hindi lang po yung masama-sa hindi. It should be combination. Kailangan na, sabi nga ang stroke patients, kailangan ng sulit package. Massage therapy, travel stroke therapy, speedy recovery program ito ating ginagawa. Dito kasi basta therapy lang na kanya-kanya naman lang, hindi pwede. Kailangan mas masusing deeply patient. Abanting kita mo to, o kita tayo dyan. Makalaki. Kalaki na eh. Ayan guys. So, update ko lang kayo. Isa po hindi stroke. Isa po na-paralyze lang due to yung kanyang pagkaka-opera ng matagal. So, ginangalakad. So, ito ngayon, nagkaroon siyang tinatawag ng mga spasm. Tsaka deeply heart tissue, yung mga nag-stack up sa kanya, sa mga joints niya. Everything na kailangan natin i-massage therapy. So, wino-work ko kayo. So, kaya nga mayroon akong program nito. So, panoorin niyo po ito before you judge me. Panoorin niyo po itong ginagawa ko na hindi basta-basta. May kakibot po ito tinatawag ng malasakit system. Yan. So, ito po yung ating purpose ngayon. To help the client, to help the patients for his speedy recovery program. Hindi na po tinayang ang ating pasyenteng matulog, mahiga, kumain, matulog. Ako, hindi po ganyan ang sistema ng stroke patients. Baka madore mo yan. Kung ikaw, nunod ka ngayon, if you have handled, if you have any relatives that's suffering from stroke patients, aside from medicine, aside from food, you have been feeded and you've been taken for the medicine, you should have to know and be aware of this. So, kailangan panoorin mo to at kailangan mong pa-therapy ang hinahawakan mong stroke patients ngayon. Kasi napakalis po niyan. Nasa uli po ang magsisisi natin. Kailangan po, aside from prayer, kailangan po ng action. This is just only reminding of Major Mang Kepin to the travel stroke therapy to you guys.
Yung iba dyan, natatawa ako dahil sabi ko panoorin niyo yung vlog. Panoorin niyo yung vlog para meron ko na tinatawag naman idea kung paano ginagawa ng modern ng kepe sa mga stroke patients natin. How they are recovered. So after this, proceed tayo sa Kupang. So si Mabalakap kasi kanina, hindi natin napuntahan due to some important agenda na ginawa ni Maria ng Magkepe. Baka tumulong natin puntahan si Nani Bining. Si Nani Bining para mapasya ko sa labas kasi pag tanghali na, hindi natin malalakad yun. So in-upgrade ko rin si Mr. Pompandakari guys na follow-up therapy kasi nakakalakad pero yung kanyang upper limb medyo hindi masyadong fully recovered. So I advise the family at least once a week pa-therapy nila or pa-therapy nila ulit ko naman pa nila. So yan, habang kinukurente ko yung upper limb left side ni Kuya Jun. So, pusin tayo sa kanyang lower limb. So, may nakita ako rito. Medyo kailangan nyo ng tape. Puputo na kasi yung dulo guys. Para pututan, hindi mag-flow yung current, yung kuryente. Kung electric. So, nagpagawa ko ng langis kay Ate Eden. At niyaga niya ito sa makabuhay. Ayan. Maganda itong langis na ito. Langis ng dog. Mas mabuhay. Ayan. Ganda rito. Pag gawalaki na ito, pwede rin naman tinatawag ng mga efficacy oil na ginagamit natin. Ayan. So, si efficacy oil ang ating ginagamit. So, efficacy oil ang ating ginagamit sa mga pasyente natin. So, ito na yung ating mostly ginagamit natin. Maganda kasi yung pag-therapy itong efficacy oil na ito eh. I'm not promoting, but I always use this. Tsaka sa oil naman, gumagamit ako ng Young's pag sumasage ko sa shampoo. Mas makakatipid tayo. Yan. So yun yung hindi pa ako kilala mag-therapy sa Madonna Magkepe. Panoorin niyo po itong vlog ko kung paano po tayo trabaho ng stroke patients. Huwag po tayo tumingin sa blessing na binibigay ninyo. But tumingin po tayo sa service natin kasi mas kailangan po ng stroke patients yung full service at yung malasakit system, siyempre yung faith in God natin. We need to go to be near to God, especially itong ating time na to. Hindi tayo magmayabang sa Lord. Kailangan natin isuko yung ating sarili. Kailangan natin ginagawa natin yung marapagsip sa lamatan. Sabi nga yan sa Kawikaan 3:5, di ba? Sabi nga magtiwala ka sa Diyos ng buong puso. Huwag ka magtiwala sa iyong sariling kakayahan. Kahit magaling ka, matalino ka, maganda, lilipas yan. Pero ang Lord, hindi lumilipas niya. So naniniwala ba na gagaling si God? Ako naniniwala ako. With my faith and pray to God and my action and everything, I trusted to God. The Heavenly Father through our Lord Jesus Christ. Ito yung pinahawakan mo dahil ng people. Sabi ko nga, wala pong kwenta ang ating mga pinag-aralan ng ating natangkalaman without God. Handaan niyo po yan. Nothing is impossible to God. Okay, John. Isang galing? Ha? Isang galing? Ne? Galing ka ne? Punta po tayo sa ating tinatawag lower game. Siguro mo. Gusto nyo ito. Mga tama na rin. Ano kaya natin ito? Habang bukwento ko guys, kasi bukwento natin sa video. Kasi yung mga napalakad ko, marami napalakad na rin sa Madonna Magkepe ban.
So talagang pinukus ko yung program ko, pinush ko. Siyempre, we pray first before we made conducted a proper massage therapy. Then proceeded tayo sa tinatawag na massage therapy. So, tinitin ng pasyente kung kaya yung mga hard natin na mga exercises before I conducted to him. Kasi mamaya hindi kaya. Saglit mo na siya. So, we have to check balance yung ating condition of our patient kung kaya niya ito. Kasi hindi pare-pareho ang condition ng tao. May mga taong malalakas na kaya yung ginagawa nila. So, by the way, ito yun ay nagbibigay ng tinatawag na program. Kapag nasanay na yung tao, so nasasanay siya sa mga ginagawa natin, like mga lower limb, ganyan, upper limb, yan. So everything, should be importante kasi yung mga joints niya, ma-rotate, magalaw, ma-exercise, para hindi mag-lock, and the muscle should be massaged for lengthening of this spasm. Kasi pag matigas po yung mga lamig ng tao, yung mga muscle fiber niya, hindi po siya makakalakad totally. Mahirapan yan. So, balance system po yan. Kaya yung massage therapy, it is balancing the system of our body. So, system, kasama siyempre yung muscular system na nandiyan. Wow. Yun na. Ano mo yan? Tigana ka ba ba? Ano ito siya na? Okay. Bakit ba? Nasusi na nga eh. Gawa na ka po, kasi sino yung naman yung buhok. Mga ba ako ko doon? Ito? Kaya mali pa yun? Masakit ka lang ganun din eh. Mapil eh. Eh? Abalo mo muna dyan. Sa'yo ba dyan? Ah, Sa'yo na eh. Mga pa rin kasi gawain mo eh. ano, may metirang kang kaya dyan. Mananipis yan eh. Hindi na nakalaro. Talo siya boy. Yo. Makatanjay, pati pa rin sa akin. Wala kang gamitan. May kasi yung nani boy. Hindi ko na ano eh. Nanakinig. Papari kang mas na, mabaan ka, ganyan ka bumla. Ang mga po. Ang po. Ano siya na? Ano siya na? Ha? Ano siya na? Ang wife mo? Siya. Yeah.
guys, natin yung mga wire natin. Iwasan natin yung kuryente kasi ito kuryente kasi ito. So, ang safe ito shade natin. Ulit yung mga loose wiring. Ano natin ito? Yan, okay na. Guys, thank you sa patuloy ng panonood pa rin. Hindi kayo bumigay at hindi kayo bumitaw sa aking YouTube. So, ito na. Ating kuryente kay YouTube. So, we make a digital therapy. Talim. Yan. Guys, tapos yung ating return ng ating mga kliyente natin. So, lugar natin ng electrical tape to ensure the safeness of the patients. So, ang tayo ng upper limb number sa kanyang digital A4. So, meron tayo 6. Ayan, sa mga lower. So, ito ay nagtatagal ng 50 minutes, guys. So, hindi natin yung 50 minutes. I just cut the vlog again. So, hanggang sa muli, ito po si Modelo Mag-Keeping 2. Kasama ko si Kuya Dan. Ayan. Together with Bejun, Eden, and Nestor. So, sila po yung makikita natin araw-araw sa vlog natin since sila yung nakatutok kay Kuya Jun. At yung kanyang mga anak ay nasa abroad, mga anak ni Kuya Jun. Ayan. Both side of them are in the abroad of their children. So, sa inyo lahat, guys, please don't forget to pray also. Help me to pray for the recovery of your father, si Kuya Jun Ibarra. So, aside from your prayer too is needed, and trust to God is always. Yan. So, we need faith and pray and trust to God. Siyempre, ako na mag-action as God bless my hands. Ako ay inutasan ng Lord na i-handle ito at naniniwala ako na sa Diyos walang imposible. Siya lalakad muli ayon sa kalooban ng Diyos. Nasa muli po, ito po si Modelo Mag-Keeping 2, TST, Travel Stroke Therapy. Hanggang sa muli po, please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel, Modelo Mag-Keeping 2. God bless, guys. May ituloy niya ba kayo, no? Oh.